Mabiyayang araw po sa inyo lahat, Kabalen. Nagbabalik po sa pag-vlog si Proud Kabalen. Muli niyo po akong samahan upang makita at ma-experience ang buhay dito sa Italy. Upang maibagi ko kung ano ang buhay ng mga OFW. Tara, Kabalen, samahan niyo po ako. Dito sa dating trabaho ko, kahit po nakakita na ako ng bagong trabaho at mas maganda, kailangan pa rin po na may part-time para sa mga extra gastusin, lalo na ho galing tayo sa pandemic. Maraming gastos, maraming bayarin na hindi nabayaran noon, kaya ho kailangan doble sikap, doble trabaho. Actually ho, ang trabaho mamaya alas 10 pa lang ng gabi, pero ngayon alas 8 ng umaga. 5 oras po ito hanggang kung alas 8 hanggang alauna. Tapos matutulog po ako ng tanghali, gigising ako ng alas 7 para doon po sa bagong trabaho. Sa ngayon ho, kailangan mo ng doble sikap, doble kayod para sa ekonomiya. Kaya samahan niyo lang po ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang sitwasyon at ang mga bagay-bagay na ginagawa ng mga OFW na mahal natin sa buhay, na kahit ano man ang nangyari, pilit pa rin ho lumalaban. Minsan ho, kahit mahirap, pinipilit ng katawan na batakin sa trabaho upang makadoble sa sahod. Sa kadahilanan ho nga maraming nawala nung lockdown, 1 taon na walang trabaho halos mga OFW, pinagdaanan na yon. O kahit naman ho yung mga ordinaryong Pilipino sa atin o ordinaryong tao o sa buong mundo naghirap po dahil sa pandemic. Pero tatayo tayo, hindi tayo susuko. Ang trabaho ko po sa bagong trabaho na minsan nasa 8 hours pang gabi, pero kaya naman ho pang umaga, kahit pa paano nakakatulog naman, nakakapagpahinga. Kaya pagsisikapan ho, kailangan ho magsipag kasi marami ho pa akong pangarap na na-upload. Kaya samahan niyo po ako sa trabaho kong part-time na ito. Nung una akong mag-vlog, Kabalen, nagdadalawang isip ako kung itutuloy ko ba o nag-aalangan ako kasi sa pagiging vlogger, Kabalen, kailangan mong magpakatotoo, mauungkat ang mga pribado mong buhay, kailangan mong magipakita. Pero sa bandang uli, Kabalen, bakit ko naman itatago? At least ang trabaho ito ay marangal. Sa trabahong ito, malaki na nasasahod ko dati at sana ngayon ay bumabalik. Marami din ako natulungan at napagbigyan, kapatid o kamag-anak. Kaya ito sa larangan ng pagbablog na nabubuhos ko kung ano yung gusto kong ibahagi, hindi lang para sa akin kundi para sa mga kagaya kong OFW na walang ginagawa, kumayod para sa pamilya, para sa mahal sa buhay, upang mapagbigyan o mabigay ang magandang kinabukasan. Sana, Kabalen, patuloy nyo pa rin akong suportahan kahit matagal na ako nawala sa YouTube. Ito kakailanganin ko, muli po ako nagbabalik at humingi ng tulong na please subscribe and don't forget to link the notification bell para lagi kayong updated sa mga new videos ko. Ang pag-vlog ko naman po ito hindi na para sa sarili ko, paghahanap buhay. Kung sakaling may manood, maraming salamat po. At least
makakatulong, hindi man sa pansariling kabuhayan, dahil sa YouTube Kabalen, kung wala rin manonood o konti, hindi mo naman pakikinabangan eh. Magkano lang ho ang sasahurin mo kung hindi naman talaga sila manonood. Ang ano ko lang po Kabalen, kung meron man magsobra o kahit pa paano may dumadating, di pasalamat na rin po, at sakali man umasenso, di dagdag sa pagtulong sa kapwa natin. Kaya mga Kabalen, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Sana lagi kayong suportahan. Mulit muli Kabalen, ang pag-vlog kong ito hindi para ipakita kung gaano kahirap ang buhay sa abroad. Ang gusto ko lang yung maka-inspire ng tao na walang masama sa trabaho, kahit man to ay jardinero o gardener, tagalinis ng bahay, nasa kusina. Ang importante ho, marangal ang trabaho, pinipilit na mabigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya. Yun po ay higit pa sa profesional. Kaya mga Kabalen, muli ho, sa dako man sa mundo, sa mga kapatid nating OFW, mabuhay po tayong lahat. Proud Kabalen.